siya? Ayan mo, nagsanga-sanga. Pwede rin yung pangalan doon. 1,400. 250. Pwede rin. Mula na sa 25 yan, ma'am. Oo, iba naman to. Doon yan, ma'am. Magkano dito? Kalasusiwa. Ay, ayan. Ito, ma'am. 250, ma'am. Mahal yung ano. Paano man? Paano daw magpropagate mo? Ikalog mo lang ito? Hindi, pakilagay nga. Sa inyo to? Tama po. Ay, Bakit ito iba to? Nasa... silo din naman yan. Pagdikit talaga siya sa kahoy. Ay, mami. Pa-vlog yata kayo. Vlog natin yung halaman. Hello. Magkano dito niya ate? Ayan po, 150 pampaswerte ng bahay niyo, ma'am. Ay, 150. Pwede niyo rin naman tawaran, 140 bigay ko nun. Thank you ate ah. Okay, salamat po. Ito ang pagkapangan ng halaman. 3 for 100 lang siya. Mura lang. 3 for 100. Ayan o, maganda yung mga pasong malalaki. Ang pinag-side pa sa'yo. $200. Asan? 50? Aman, isang pigan di man? Asan na? Ayan. 350. Ay, ulo. 150 madam. Rubber flower. May rubber flower. Malas sila, oh. Yeah, ayan, sinuon niya, man. Si Itsura to kasi mula, nalagyan direksyon, sinuon niya. May unya to, malang sila, sinuon. Maganda pa na pag maliliit, ano. Sige, rubber plant nyo. Ay, madam. 140. Ayan. 130. Tingnan ko pa Kunin niyo nga. na po para hindi na isakit sa garong pag-uwi. Ba't yung bali? May klase na lang. Para mabawas-bawasan din. Ayun o. Yan mo, nabili na rin po yun. Magkano yun? Ang bigay ko po niyan is 400, mami. Malas mo, malas. Yes, ma'am. Pag ino-online po nila yan, 550. Ang tingnan ko yan. Mayana. Ay, Mayana. Ang dami po po niyan kanina, ma'am. Nabili na. Nabili na lahat. Yes. O, dalawa pa lang kukunin niya. Yes. Yes, ma'am. Ganda no? Ibang kulay. Ito, 400 ang isa, 800 dalawa. Mayana, palang pangalan ito. Iba rin ito, oh.
25 mo. 25 pala. 20 na. 25 lang mo. Uli mo kukunin niyo ma'am, 20 lang. Ate, Dalawa lang ma'am. Kasi wala manayo ang balog. Wala may ang sulat. Yes ma'am, may mga dwarf. Mga dwarf. Oo. Galing to. Zero shoe. Wala, bumadamo. Ano masarap? Ah, madam. Rubber tray paso! Ano, bigonya, bigonya. Lemon lime. Rubber tray paso! I'm sexy and I know it. Ano dyan? okay na lang ma'am. 450. Ma'am, Friday can ma'am. Ganda yan. Oo. Ganda po yun. May kan. Bayar mo na sa akin, malilinis. Ayan ma'am, oh, engine beans ma'am, 350. Ayan ma'am, oh. Ay, oo. Iba din. Oo. Ito pigay jayo eh. Dinan ma'am. Saan? Alin po, ito ma'am. Ay, hindi ini. Ay, ito ma'am. 120 ma'am. Maganda po ang ano to ma'am, bulaklak. Parang orchids po siya, yellow. Maganda po ang bulaklak. Ito ma'am yung malaki ma'am, oh, 180. Kahit sa 170 ma'am. Ito magkano to? Ito ma'am. Oo. 350. Ito gunyo, maganda yan ma'am. Baray po yan. Baray ano, baray ito. Kalaya. Pero wala. Sa pigay Taiwan. Rubber plant yun. 1,000. Ang kapula mga ganta. Sampiga ditan, sampiga. Kalores ang Pagalis ang gato. Hindi. Kasan po ba? Ang putang, ang putang.